Yan na, mababalang araw mga idol Luzon Visayas at mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta, kumusta po kayo? Siyempre mga idol, ayan. Sa araw na ito ay isang reaction video na naman ang ating gagawin. At this time, ang ating pong bibigyan ng reaction ay ito pong uh, prank ni Entoy Adika para po kay Mrs. Gabisnas. Pero bago pong lahat, kung bago ka lang sa aking tahanan, Palambing naman po para po sa ka family, ka official, and of course, para po kay Papa Dins. ito na po mga idol, ano, bigyan natin ng reaksyon. Una po, nakakatuwa itong kanilang naisip na prank para po kay Mrs. ka Umordar sila ng Jollibee, uh, umordar sila ng pagkain sa Jollibee, ano, uh, at dinala nila, nila kay Mrs. ka At ang nakakatuwa dito, along the way, habang nandoon na sila, si Intoy ang kumuha, and then uh, Uh, itinanong kung may order nga po ba si Mrs. Kabisnes Talagang nawindang itong si Mrs. Kabisnes ano? <laughs> Grabe ang kanyang pagkawindang Sabi niya, pakiayos nga at pakitingin ng address Baka po hindi sa atin oh, Naalaman yung address doon daw sa kabila Pero yung pangalan naman Nakapangalan mismo kay Mrs. Kabisnes <laughs> Kaya doon siya natuwa e, Eto, eto napangkamalan pa na si Budang ang may kasalanan e, Eto, si Budang kasi ay... Uh, Siyempre lumapit, tiningnan at parang ang isip nila ay si Budang. Ano? At binayad, uh, binayaran sa pamamagitan ng Gcash. Medyo nag-isip pa si Mrs. business doon na baka po ang jikas uh, Gcash ay ang kanyang Gcash ay na-scam na ano. <laughs> All right. But ito uh, na, ito na nagkaroon ng uh, revelation na na na, na, na ano po na uh, isang prank lang ito kasi itong si Si Enzo, <laughs> kumuha na ng uh, uh, isang peraso ng chicken joy. At uh, <laughs> talagang hindi na magpapaawat si Enzo. Ikakain na itong si Enzo. At uh, yun, uh, doon na po uh, na-reveal na yan po ay isang prank lamang. Bueno, you know, no, uh, i-assess natin mga idol. Ano? I-assess natin. Sa isang baguhan, katulad nila Intoy, baguhan sa larangan ng pagbablog. Masabi natin, good. Maganda po ang kanilang... Uh, presentation at daloy ng pagbablog. Napakaganda po ng uh, ganyan. Kasi una, ang uh, pag, pagpaprank nila, mapapansin mo na mayroon before. May before. Doong bago nila i-prank, ay, ay nakaano na sila, nagbibidyo na sila na ito ang gagawin. So, alam ng tao na prank talaga yan para kay Mrs. Uh, Mrs. ka business napakaganda Napakagandang ano po, napakagandang sequence po yan sa isang prank na mayroon tayong uh, paliwanag kasama ang mga tao ng mga manunood mo para hindi sila nagugulat before the event of the prank. So, napaganda. Good shot yan. And then, doon sa prank naman, no, uh, napaganda rin kasi magaling ding umakting itong si, Sinika. Nika. So, napaniwala nila si Mrs. Kabisnas. Uh, at si Budang dito, napasali, ano, uh, napasali sa prank kasi nandoon po si Budang, na din po siya. Okay. So sa kabilang dako mga idol, ito po yung sinasabi natin na sa lahat ng mga kagwang, hindi kinakailangan na kung wala kayong pantulong, ika nga, kung ang content natin ay pantulong at wala kayong pantulong, ito po yung pinaka-importante. Be creative sa paggawa ng content. Bilang isang, uh, ano, bilang isang uh, blogger Importante na everyday ay mayroon tayong mga pinaplano. Ano nga ba ang gagawin kong content bukas? As, as much as possible, sa isang araw, medyo may dalawa kang plano agad kasi paano kung hindi nag-prosper, hindi, nata, hindi mo nagawa yung una, hindi mayroon kang plan B. Mahalaga po ito dahil uh, katulad ng pinapaliwanag naglagi ni Mr. Kabisnes, ang hinahabol natin is yung algorithm. Ang YouTube channel po ay mayroon tawag na algorithm. Sistema po ito kung saan iaangat ang iyong mga video sa pamamagitan ng pagdidistribute. Kung uh, sa mga viewers ano ididistribute 'yan ng, uh, ng, uh, ng YouTube sa mga viewers. If uh, updated ang inyong video na nakukuha ng algorithm pero kung on and off ang inyong video doon po nagkaka problema kasi pag bumaba po ang algoritimo, kahit gaano kaganda ang yung video kahit gaano po siya uh, ka kahirap mo ginawa pinaghirapan mong gawin hindi pa rin siya aangat kasi ini-distribute lang yan ni ni YouTube doon sa mga mali ang unang distribution yan ay maliit na community bago ilagay sa malaki so mahirap pa rin kung hindi mo mamintin ng algorithm at itong ginagawa ni Intoy ay isa sa pinakamabisang paraan. Na kung wala silang content ng pagtulong ay agad-agad nakakagawa sila ng mga video. Sana ganoon din ang gagawin nitong mga natitira pa nating mga kagwang. And of course, sana din ay mamonetize na ang ating mga tatlong kagwang. Napakasarap tingnan, ano? Napakasarap ang tingnan na tayo bilang viewers. Ay, meron na tayong mga choices, eh. Meron tayong pinagpipilian. Meron na tayong mga iba't ibang uh, klase ng video na napupuntahan mula po sa iba't ibang klasing vlogger ng kabisnes. Oh, yun ang isa sa nakakatuwa doon. And then, makita natin na talagang sincere sila. Kung pa pinaghihirapan nila ang bawat pagbablog nila. Napakaganda po na indikasyon ito dahil ito lang ang tanging pamana ng kabisnes para sa kanila. Ito lang talaga ang maisasabi nating pamana para sa kanila na kailanman ay hindi mawawala bagkos magbibigay sa kanila ng siguradong kinabukasan. Iyon po ang pinakamaganda. Pangalawa, Siyempre, katulad ng sinasabi natin, iba pa rin ang may suporta ng ka-business family. And of course, nandyan po ang ating ka-business community. Sa akin lang, sana po mga idol, ay uh, suportahan natin lahat ng mga kagwang kapag meron na silang mga video. And of course, siyempre, huwag natin kalimutan ng ating uh, main, ano po, ang ka-business uh, official, si ka-business uh, ang ating pong mahal na pinuno, si Kabisnes, ang ating pong Kabisnes family, and of course si Papa Dins. Kasi the reason why na nandito tayo, it is because of Kabisnes and Kabisnes family. Huwag po natin kalimutan yan. Yan po yung rason. Kaya po, pag may video, sana andyan po i-share natin. Well, congratulations, ano, Entoy Anika. Uh, napatawa, napasaya mo ako doon sa prank. And hopefully, more prank pa ano and uh, of course uh, siguro sa mga susunod ay mag-iimprove. I challenge you ano uh, Intoy. I challenge you. Uh, ano kaya kung gumawa ka ng pulubi prank? Yung uh, social experiment. Yun ang gusto kong i-challenge sa iyo. Uh, ang ka ng social experiment kasi mayroon ka namang ano, mayroon ka namang videographer and yan naman sinika. Pero kapag gumawa ka ng social exper experiment, sana mayroon ka ng uh, wireless microphone para nakakakunika. China-challenge kita doon. Ah, Intoy, sana magawa mo ito. Ah, sana gawin mo ano, accept mo ang challenge na ito para makita natin kung ano ang acceptance ng tao sa mga ganitong klasing uh, orin ng vlog para sa Ito po ay isa sa ano kasi alam naman natin ang mga social experiment ngayon, mga idol ay talagang kinagigiliwan ng tao at marami po ang mga vlogger na nagtagumpay sa social experiment no? And likewise, so, uh, -challenge ko rin siyempre ang ating ka-business na gumawa ng ganong klaseng experiment. Pero, si Boss Dib gustong-gusto ko rin makita dyan. Okay, so, ano kaya? Ang itsura kung ang isang intoy ay naglalakad sa kalsada na, na isang pulube. <laughs> pulube challenge, ano? Uh, subukan natin, Entoy. Ano kaya ang itsura kung ang naglalakad sa uh, sa kalsada ay isang uh, busdebe na isang pulube Or ano kaya ang itsura kung si si ka-business mismo ang naglalakad? Well, that was an exciting vlog na atin pong pakabangan sakaling tanggapin nila itong hamon na ito. Uh -uh, sana po ay uh, matanggap at nang masubaybayan natin kung paano mo gagawin. Ano? Lalong-lalo na ikaw, Entoy. Bahala ka kung paano. Pero ngayon pa lang, Uh, excited na ako na makita ka sa ganong content. Bueno mga idol, hanggang dito na lang po. Pero paki-comment nga po kung sang ayon kayo sa akin pong challenge kay Intoy, kay Busdev at kay Ka Business. Uh, paki ano nga po, paki paki-comment nga. Pwede po ba ito sa inyo, ating mga ginigiliw na mga mga followers? At comment nyo lang po doon. At syempre, bago po tayo magtapos, huwag nyo po sanang kalimutan. Ang ating pong mga kagwang, kagwang bay, kagwang intoy, kagwang buknoy, bung, kagwang bugi, kagwang bornok. Syempre, isama natin ang ating ka-business family. Andyan po si Boosdib. Ang ating pong ka-business official. Andyan po si Pinuno, ang ating pong ka-business. And of course, Papa Dins. At syempre, huwag po natin na mga kalimutan, mga idol ang ating pong mga magigiting na mga reactors ng ka Samuli Sa muli, ako po si Taong Gala. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat po sa inyong pan- so, Sa mga business sa uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, so, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reaktor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.